Ready, get set? Ready, get set? 1, 2, 3. Good morning, guys. Today is January, ano na ba? 24? No, 22? 22 ba? So anyway, guys, paalis kami ng bahay. Kami lang ni Holly kasi yung mga boys dapat sasama sila, kaso iniwan sa amin yung sila Sophie tsaka si kuya niya, si Kobe, nasa bahay. So hindi ko na sila sinama para maglaro na lang sila. So yun, guys, excited ako kasi mag-grocery tayo kasi may bisita tayong parating, guys. Excited ako talagang makita na ulit sila. Ang tagal na rin namin hindi nagkita-kita. So sila pupunta dito para bisitahin kami. So dito sila mag-spend ng Australian Day. So dito sila. And then may kasama silang bagong member na pag road trip, si Lovely. Punta siya, guys. Sobrang excited na. Ano yan? Yung phone pal ko pa. So yung papunta sila dito sa Friday sila. So ngayon Wednesday. So yun, mabilis na lang yun. So yun, guys, mag-grocery tayo. Hindi ako makapaghintay. Guys, nag-stop ako dito sa Badno, kung saan ako bumibili ng roast pork. Alam niyo, guys, hindi ako masaya ngayon kasi ang binigay nung iba kasi yung tindera, yung matandang babae. Ito lang binigay niya sa akin, cracklings, guys. So, excited pa naman ako. Pag yung lalaki, ang dami, as in, di ba nakita nyo naman, ang daming cracklings, as in, 2 piraso, tapos yung 1 piraso, ang laki. Ito, isa lang ang binigay niya. Ito lang siya. Well, anyway. Kasi hindi, okay lang. Kainin ko lang siya, and then mag-Asian store muna tayo. Kasi gusto ni Love ng cassava cake. So, bibili tayo ng cassava cake. Ay, cassava, I mean. Mas gagawa ko ng cassava cake. So, kainin ko lang to. Si Holly nakatulog na siya, guys. Siya lang mag-isa sa likod. Sige, kain muna tayo. Hi! Hello! How are you? Good. I know, do you have cassava? No? I'm not. Hoy. Wala kaming nakuha doon sa Asian store. Wala silang cassava. Dito kayo sa cheap as cheap. Right, Holly? Come on. We need a cart, Baba. Get a cart. Come on. Please. Good girl. Okay, come on. We need a cart, Baba. Hanap ako ng pang decoration sa Australian Day. Kaso wala sila yung parang, ano ba yung tawag nun? Yung parang, meron lang sila flag. Ito lang, mga stickers, and then flag. Holy here. Ayun siya, may nakuha na siyang sticker. Come here, Papa. So yun lang siya, kayan. Baso. Yan lang siguro makukuha ko. Pero yung parang, ano ang tawag nyo? Yung parang, pag piyesta, yung, ano ba yun? Yung parang triangle. Yun, hinahanap ko yun. Wala sila. Yung parang banner ba yun? Hindi naman yung banner. Banting. She dropped your She drop it, Baba. You want to hold on to these? Say thank you. Thank you. Thank you. Baba, hold this for Mama. Parang gusto ko siyang kunin yan, no? Yung flag. Kita niyo ba yan? $5 lang naman siya. So, yan na lang siguro. Natuwa ko dito sa umbrella, guys. Ayan, no? You have to get in front, Mum. Instead na hat, yan na lang. Hi, Holly! Do you want that one? So, kunin natin to. So, yan, bilhin ko na rin yan, oh. Ang cute ni Holly. Holly! Yes.
linagay ko na si Holly sa cart kasi naghahabol lang kaming dalawa, naghahanap lang kami. So, kunin na natin yung mga napili ko na mga baso, tsaka ano pa yun, Holly? Yung flag, tsaka yung umbrella. Where's the umbrella, Papa? Where did we put it? Huh? Ito ko muna linagay. Nasaan yung sticker? Bakit pa rin here ba? Tapos na kayo dito sa cheapest chips. Magbabayad na kami. Nakakuha na ako ng mga disposable plates and cups and spoon and fork and knife. Right, Holly? Dito na kami sa... Oh, Papa. Dito kami sa Metro. Punta kami ng Kmart. Tingin kung ano ba yun? Oh, yata ako ng pillow. There's enough pillow. Here, Baba. Baba. Holly. Here. Holly. Naghahanap talaga ako yung parang ano pa yun? Ito na lang siguro yung parang pang-decor doon sa pagola. Doon sa labas. So, ito na lang. Bili tayo dito. Hold this for mama, ha? So, ito may blue. Para sa table. Yes, Holly. What's wrong, Holly? Ha? Wala bang white? Yes. Kasi blue na yung plate. Eto pala. Eto. Yes, Holly. Kailangan kong bumili ng extra pillows. So, siguro kuha pa ako ng dalawa. Kasi nga, di ba, may nadagdag. Si Love, tsaka yung asawa niya, tsaka yung mga anak niya. Yes, Papa. So, eto na lang siguro. Oh. Dalawa naman siya, oh. Eto na lang. Oh. So, Holly. Good girl. Dito tayo sa Foodland. Buti na lang, meron silang ganito. Eto, yung hantak sa amin. Sa Bicol, hantak to. Alam mo kung ano bang tawag nito sa ano. O kaya parang beans. Baguio beans ba to? Hindi. Ang Baguio beans is eto, diba? Kare-kare ni Lovely. Sarado yung Asian store na binibilhan ko niyan. Pag meron sila. Tsaka talong. Eto. Wala sila yung yung tulad sa atin na talong. Ganito lang yung talong nila dito. Ganito. Wala yung maliit lang. Yes. Kaya tayo sa coast. Yes. Ma. Ooh. Thank you. Ooh. Are you singing? Holly, smile. Holly, smile. It's heavy, Papa. This is not full.
nga. Tayo ng banana prawns. 1.5 kilo of prawns. Is it masarap? What is it? What is it? Papa? Is it Papa? Holly, say apple. Apple. Apple? Holly, smile. Cheese. Cheese. Ooh, ooh. Bigas. Kasi wala na kami bigas. Another one. Ayan. Dalawang bag ng rice. Really? Oy, what are you doing? No, baba mo. Okay, basmati rice. More rice. Good girl. You're happy now? What are you trying to do? Huh? Is it mabigat? Is it heavy? Huh? Here. It's heavy, Papa. It's heavy. Hala. Hala. Wait. That's not housework. Are you dancing? Huh? Ooh. Sumasayaw siya. Narinig. Gusto niya to. Oh. Yeah. Wait, mommy open. Mommy open. What you gonna say? What you gonna say? Ta? Say ta? Say ta? Oh.
like it? Is it yummy? Is it yum? Is it yum? Is it yum yum, Baba? Mmm. Maybe I'll get you more. Gusto ni Holly to. Ganang ko siya. You like it, Baba? Ganun niya siya, oh. Nagustuhan niya, oh. Ayan, I got you more, Baba. See, yum yum? Oh, you have to press up. Wala, ang bilis mong maubos. Meron sila itong malaki. Diba, ang laki naman doon. Tara, Holly. Let's go. Take my son. No, that's it. That's it. One only. Hala, another one? No more. Finish this. Ay, ubos niya na, oh. Hala, pagalitan tayo ni Miss. Pagalitan tayo ni Coles. Oh, finish this first. Naubos niya, oh. Gusto niya para. Gusto niya pa. Apple naman. Sige. Don't lose it. We have to pay for this. Naubos niya na yung isa, oh. Here, Baba. What you gonna say? Say ta. Say ta. Say ta. Say ta. Okay, good girl. Say masarap, Baba. Gutom na si Holly. Nakadalawa siya, oh. No, that's enough. No more. That's enough. No more, Papa. We're going home. Here, ah. Holly. No more. Here. This one. Finish this one. Papa, Papa, Papa. Okay, we're done, Holly. Let's go. Oh, halik ni Mommy, halik ni Mommy. Mwah! That's better? Yes. Naipit yung pa ako ng gulong nung pag-akyat ko sa ano. Pag-akyat ko dyan, nag-ano siya, umatras yung ano, umatras to. Nagulungan yung pa ako. Ang sakit yung ano ko, yung maliit na yun. Ang sakit, Holly. Ang bigat na kasi nito. Pero Holly, parang dito na lang siya, guys. I-ano ko siya dito. Ayun na talaga, bigat na talaga siya. The struggle is real, Holly. Naglalaglagan na ang ating pinamili, Holly. Oh,
Eto, tapos na kami sa coast. So, punta tayo ng Baker's Delight. Kukuha tayo ng bread. And, ang sakit ng paa ko guys. Kasi nagulungan talaga siya ng ng cart. Nung paakyat kong ganon, bigla siyang umatras. Hindi ko makontrol kasi mahangin. Yun, nabulungan yung yung isang toe, yung maliit. Yun, masakit siya. Pero kaya naman. Sa amin sa Bicol, lagi hibot-hibot. Ano ba sa Tagalog yun? Basta yun, punta na tayo ng Baker's Delight. Kabila ko ng balloons na Australian balloons. Yung niya, yung flag, may flag. Yung balloon, may flag ng Australian. So, yun na lang. Sa isang pack, 8 pieces siya. Ayun, nakapunta na ako ng Baker's Delight. Ini-slice na nila yung bread. Sabi ko, balikan ko na lang kasi hindi ko na sinama si Hall. Kasi ayun lang siya, oh. Ang lapit lang. So, yun guys, excited na ako na makita ulit sila. Race, Kathy, and si Love. Si Love, first time ko siyang na-meet nung pa lang. Nung baby shower ni Kathy. And then, I've never seen her since then. And, phone pa lang talaga kami. So, makikita ko na siya this coming Friday. So, super excited. Excited din yun. Hindi na yun makatulog. Si Love. Masakit talaga yung ko, oh. Yung yung maliit na toe. Ang init, guys. Tapos, itong top na suot ko, guys. Galing to rin sa Tay Rizal sa BAGPI. Ano lang to? 135 pesos. Siya, dress siya below the knees. Very comfy siya. Tapos may patch na rose. Tapos okay lang naman. Hindi ko alam kung kailan ko pa ma-upload yung Philippine vlogs. Marami din yun. Pag wala na akong i-vlog, i-edit ko yun. Kasi gusto ko rin yun mapanood ko anong pinagagawa namin sa Philippines nung umuwi kami. Since na-vlog ko yun, never ko pa sila nakikita, never ko pa silang tiningnan. So, it will be good na i-edit din yun para makita namin kung anong pinagagawa namin. Naggawan ko lang siyang mayroon pa ako nakita yung kumain si Sak ng balot. Yun. In-upload ko yun kasi super excited ako kasi si Sak kumain talaga siya ng balot. Pero nga, may bayad nga lang. So, nagkikwento lang ako habang naghihintay ng sliced bread. Sliced bread. Sliced bread yun sa atin, di ba? Yung square na bread. Yes, Papa! Halik ni Mama. Ayan, nakuha na natin yung bread. Uwi na tayo. Tumawag na si Jan. Kailangan ko na raw umuwi kasi yung niya, yung kanya kasi kahapon nasa service. So, kailangan niya na raw pick upin. So, let's go. So, okay guys, that's it for today. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. See ya! Say see ya! Pag ikaw nagmamadali, hindi ka rin maka-alis-alis kasi tingnan mo to. Traffic.